Yob, kumusta? Magluto tayo ng menudo. Maulan ngayon. So, ang una natin gagawin, of course, manggigisa ang bawang at sibuyas. Pagsabayin na natin. Concert ni Bruno Mars ngayon sa Toronto. Sad to say, maulan maghapon. Open stadium pa, hindi ko alam kung ano mangyayari sa kanila. So, ngayon, ilalagyan na natin yung karne. Yung karne ko, 1 kilo, minarinate ko ng 2 kalamansi at saka 2 tablespoon of toyo. Hindi ko na pinakita sa inyo para mas mabilis. Ayan muna natin na medyo maprito. Sunod na natin yung ating tomato paste. 2 tablespoon na tomato paste. Halo lang yan, halo. Ngayon, lagyan na natin ng mga recado, ground black pepper, ng ating chicken powder. Lagyan muna natin ng konting asin. Mamaya natin tikman kung tama ang alat o kulang. Tapos lagyan natin ng konting tubig para palambutin. Ayan, okay na yan. Pagkatapos takpan, palambutin natin. Balikan natin mamaya. Okay. Ngayon, ilalagay na natin yung ating atay. Yung atay natin, ilagyan ko rin ito ng 1 kalamansi at 1 tablespoon na toyo. Ayan, lumapot na bigla. Pagkatapos, isunod na natin yung ating carrots at patatas. Oops. Konting halo. Pagkatapos takpan natin. Check natin mga yob. Kung malambot na. Medyo natutuyo na siya. So, lagay na natin yung ating final na recado. 1 teaspoon na sugar. And then, yung ating salt. Konting halo. Then, ayan muna natin. Okay, yan. Napatayo ka na ng konti. Ngayon, lalagyan na natin yung ating bell pepper. Yung bell pepper natin, ihahalo mo lang yan. Hindi na kailangan haluto-luto ng todo. So, konting kulo pa. Pagkatapos, pwede na. 1 minuto lang.
Okay na to, Yob. Ngayon, nakaluto na rin tayo ng menudo for lunch. Ito na yung ating maywagang may dumi. Ating maywagang plato. Yung ating menudo. Tignan natin konting. Tatayin na natin. Masunog pa yan. Konting sauce. Ito na yung ating menudo. Salamat sa panonood. Thank you for watching. Hanggang sa muli. Bye for now.